Good morning mga Inday! I'm so happy today mga Inday kasi may news kagabi na mag-i-snow daw mamayang hapon. So, time check, it's 11 in the morning. And si Papa nasa taas pa inaayos. And ayun, mag-aantay kami mamaya. Alas 3 daw, sabi ng balita na mag-i-snow. Hello guys! No. What is that? No. What's nog? No, Javier. What's nog No, weer? Javier. Huh? Lakavier? No. Come. Oh my gosh. What is that? Javier. Oh. No. Eight. No, 8. No. So, hindi pa nag-snow last year. Ay, hindi naman last year. Basta, yung last year, December pa lang, nag-snow. Ano ba last year? 2020. 2019 December nag-snow. Pero, nung 2020 na yung itong nagdaan December, as in, walang snow na naganap. So, as in, madaming, especially Pinay, madami ang nag-aabang ng snow. And finally, binalita kagabi na magkaka-snow. Kaya, ayan, sobrang saya ng lola nyo. Pati si Savi, minindset ko na ay, mag-i-snow, Savi. Why? No. Knock in? Knock in? So, minindset ko na din si Savi. Kaya excited na din yan siya na, ayan, makita ang totoong snow. Kasi, nung last time na nag-snow dito, parang, ayan, 1-year-old plus pa lang yan siya. So, kumbaga, hindi pa ano sa memory niya yung mga kaganapan. So, ngayon, excited siya. And, ayan, abang-abang tayo kasi mga Inday, nainggit ako sa vlog ni Steph ng Team Blended na winter Wonderland trip. So, sabi ko, ay, ang saya naman. Kasi, last 3 years ago or 2 years ago ko na-feel yung snow talaga dito na makapal. And after that, walay na, hindi na. Kasi nga, di ba, every year parang nag-change yung climate natin. So, dito sa Netherlands, medyo umiinit siya compare sa mga previous years. So, nainggit ako sa snow. And sobrang kapal ng snow sa Germany. So, ayun nga pala, congratulations. 120 subscribers na kayo, Day Steph of Team Blended. And yun, kaya yun yung naka-excite. Ay, sabi ko, ayan, mafe-feel ko na din yung snow katulad ng sa vlog nila, Steph. So, ayun mga Inday, and abang-abang tayo mamaya sa mga kaganapan, and ipapakita namin sa inyo yung beauty pag may snow dito. Alam mo yun, yung surroundings na puti, kasi nga, yung mga puno dito, di ba, walang mga dahon. So, ayan, magko-color white siya, yung mga bubong ng bahay. So, papakita namin sa inyo mamaya. Hindi lang kami yung makaka-witness, pati kayo mga Inday. And Dudong. Later. 1, 2, en dan? Nee. No. Ja, gevangen! Wow! Wow! Wow, dit is hoog. Go, Papa, go there. Buiten mag niet met deze bal. Nee, dat is alleen hier. Als wordt hij buiten, wordt hij vies. Wow! Oh nee. Savi, wat doe je nou? Lief papa, hè. Stoute papa. Mama, vajawa. Vajawa. What is that? Mama, vajawa. Ja, oké. Flashback. Ja, oké. 1 hour later. Kaya mag-grocery si Dudong at si Dudong liit. Doei, Savi! De muts en de jas. Savi! Dan gaan we naar de auto, hè. We moeten wel met de auto boodschappen doen, hè. Nee, zijn. Wat zeg je? Savi ook. Savi, oh, kom de jas dicht. Niet ik. Ja, go. Doe je lief, dan ga je mee met mama. He wants to open the door. Doei, doei! Hoi. Ay. Ayun si Kulit, oh. Ako tingnan niyo yung pinagkakakalat ni Dudong.
So, ayusin ko na muna yan para wala siyang makita mamaya. Para medyo kahit konting oras, medyo maaliwala sa paningin. Tapos actually, nagre-review ako mga Inday. Nagre-review ako kanina. Tingnan niyo yung kinalat ni Dudong. Kaya mag-ano, vacuum uli ako. Kasi hanggang dito siya. Tingnan niyo. Hanggang dun. Inano pa yung ballpen ko. Ay. So, hindi ako sumama mag-grocery kasi nagre-review nga ako. Check the menu. We're already sleeping. Ay, yeah. Doy! So, ayun na nga, nagre-review ako. Pero, ayun, before ako mag-start uli, magva-vacuum muna si Inday. And excited ako maya-maya kasi mag-i-snow na. So, ayan, magwa 1 o'clock na. Sabi ko nga kay Wibe, ba't wala ako nakikitang naglalaglagan? Sabi niya, alas 3 pa nga sabi sa news. Grabe ka excited si Inday Val. A few moments later. So, kaka-snow lang 2 hours ago. Ayan, medyo pinakapal namin ng konti before kami umalis. So, magwo-walking kami sa labas. Ayan, ililibot ko kayo sa surroundings. Actually, first time tong nag-snow this year dito sa Netherlands. So, pakita ko ng konti. Ayan. Ayan. Minamadali na ako. Palagi yan sila. Palagi yan sila. Oh. Wow! Come on, you put it here. Yeah, God! Oh, laat me weer sluiten. Yeah, met here. Love, can you move it up first? And you show the surroundings. The surroundings. Nice surroundings. Surroundings, not my butt. Your butt. We like big butts and we cannot lie. Sorry, I don't have big butt. Nee. No. Nee hoor. Het is koud hè? Maybe he wants Handschoenen. yeah. Ja. Heb je niet iets? Koud, Savi? Koud hè? Ja, het is koud. Papa! De fiets, ja. Snow in the Netherlands. So first time mag-snow mga Inday this year. And Xavi. Oh! Binato ako ng ice. Tumutunan din si Xavi magbato ng ice. Kaloka to. Ayan oh. It's really here. Je zak hè? Warm, hier is warm. Mama! What is that? Yeah! Zo kan ook. Kaya? Mama! Hand done? Hand? Oh, he wants the hand. Handschoen, deze. Wil je deze? Yeah! Ginaw si Xavi. Ang laki ng handscoon niya. Hindi kasya sa kanya. Yeah, at least may cover. Yay! Oh, zo denk op je camera aan, dan is hij kapot. Yeah. Wala tayong pambili ulit ng camera. Oh! Wow! Binabatas yung mama ng ice. Binabatas yung mama ng ice. Sabi, oh, Papa. You throw ice to Sabi. He said, Sabi, oh. Ja, ook sneeuw, Savi. Oh! Kijk maar, Papa. Run, Sabi! Run!
Miss. Actually, hindi makapal mga Inday yung ice, pero carry na rin. Kasi akala namin hindi na magi-snow, hindi na dadaan yung snow dito sa Netherlands kasi every year medyo painit ng painit dito. Pero ayan, at least meron pa rin. Tingnan nyo, oh. Papa! Another papa! Gago! Ah! Tama na! Papa! Yeah! Wil je ook? Nee, moet je huilen? Niet huilen, hè? Papa, koude handen, hè? Koud. Is dat wat bouwen, Savi? Daar. Nee, dat is bijna sabi. Nee, straks maar. Misschien. Kasi hindi makapal ang snow mga Inday. Ay! Gusto niya magagis-hagis. Kaya lang, manipis yung snow. Mama, you. Yes, new. Savi! Oh, papa, koude handen. Ayan, sandali lang kami mga Inday. Namumula na si Savi. So, babalik kami ng bahay. Isang round lang kami. Ayun, dalawa. Naaliw si Savi sa snowballs. Binabato niya kay mama. Tingnan niyo. Mama. Oh! Papa, koude handen. Koud. Wala. Hier. Sabi, kijk! Oh! Tempoy! Naano ako sa likod. Papa, koud, Sabi, kom. Papa, handen, papa, koude handen. Why mama altijd? Oh! Oh, dat is een mama. Dat is een mini mama boy, hè? Mama boy. Ay, dahil uwi na kami. Napagod si Dudong Gamay sa kakatakbo at kaka-throw ng snowball sa akin. Palaging ako. So, hindi ko maintindihan if mama's boy ba to. I think papa's boy. Nou, dat denk Because he doesn't want to hurt papa. Het is altijd mama, mama, mama. Oo, palagi siyang mama. Kahit pag umaga, pag kinukuha siya ni Wibe, Because you know, joh. talagang sasabihan niya, "Nay, mama!" in the morning. "Nay, mama!" Sabi, please leave. Mama of papa? Savi, wie is lief? Please leave. Ja! Papa. Ay, nahulog. May reward. Sabi has reward because he answered papa. So, ayan. So, hanggang manipis lang yung ice pero at least meron mga Inday. Kesa so wala. Tingnan nyo, konting ilang minutes lang pero ang saya ni Savi. Hi! Hi guys! Love you! Come here. Ito na yung sasakyan. Puno ng snow. Sleutel. Oh. Yes. Yay! Schoenen out. Hi! We are home. Lekker spelen met de snow? Ja. Lekker! Ja. Wait. Whew. At least naka-experience kahit konting snow. Ang ginaw ng kamay ko. Wala kasi akong handscreen na dala. Oh! Much later. Officier, eikelwoordje. Gosh. Eikelwoordje. Kom. Mama, eikelwoordje. Zie je zien bij Eikelwoordje. Wat zei je? Eikelwoordje. Eikelwoordje.
soon after. So, hello mga Inday. Medyo, ano ba yan? Medyo yellow yung face ko kasi yung sa lampshade. Yellow siya. And, ayan, ninamnam na namin ang saya ng snow sa labas. So, dito muna tayo sa loob. Nakaano ako ng kumot kasi nilalamig pa rin si Buntis. Tingnan niyo mga Inday. Hi! So, nga pala, maikwento ko yung naging experience ko nung nagpa-blood test ako for iron or kung ano-ano pang 6 tubes kasi yun, so hindi ko na maalala para saan yung iba. And then, plus 2 tubes na dugo para naman sa glucose. So, para maano nila yung sugar level ko. So, pinainom muna ako nila ng pagkatamis-tamis na, ayan, na liquid. Tapos, after an hour, kinunan ako ng dugo. Tapos after nun, nag-antay ulit ako ng another 1 hour. Tapos kinunan ulit ako ng dugo. So, 2 tube yun. So, sa makatuwid, nung Thursday na yun, 8 tubes ng dugo yung nakuha sa akin. Tapos ito pa mga Inday, kaloka. Kasi, tingnan nyo, ayan, kahapon, ano to, as in, sobrang blue siya. Ngayon, medyo humupa na siya. Kasi hinahanap nila yung ugat ko dito. Tas kahit iganon-ganonin nila, nahirapan silang makita yung sa bluish, 'di ba yung iba, mabilis lang makita kasi kita-kita talaga yung hindi blue, yung kita-kita yung yung green na ng ugat. So sa akin as in wala silang mahanap. Tas ginanon-ganon nila. Tas, ayun, may yung first pagka ganon, finally may nakita na sila, tas ayun tinurukan ng dugo. So, kunti lang yung lumabas na dugo mga Inday, mga half tube lang. Samantalang yung unang kukunin sa akin is 6 tubes. So, tuloy-tuloy yun, yung 6 tubes ng dugo. Kaya, syempre, need nilang ilipat. So, naghanap na ulit sila. So, may tinawag na isa na, ayan, nag-ask siya ng help na yung isa yung kukuha ng dugo. So, yung isa finally nahanap niya, okay, na nakaano din. Basta, itong kamay, nakaapat siya na tusok kasi hindi talaga, walang umaano. Finally, nag-call a friend siya. Siguro hindi siya ganun kabihasa sa pagkuha ng dugo. My gosh, parang ineksperimentuhan niya yung kamay ko. And ito pa yung nakakaloka, yung last na sana, di ba, yung sa glucose na, may 2 pa akong tubes ng dugo. So, yung sa last, kasi nag-antay kasi ako ng 2 hours. So, 1 para sa isang tube, sas another tube for another 1 hour. So, 2 hours lahat yung pag-antay. Tapos siya na naman yung kumuha ng dugo. So, sabi ko, since parang na to ang dami ng tusok-tusok, naka-4 na, sabi ko dito naman. So, ayan, meron din ako dyan, Alam mo bang naka-2 siyang tusok dito. Hindi niya makita talaga. Nakatusok na siya, walang umaano na dugo. So, sabi niya, parang nag-joke siya na, baka akalain ko daw na first time niya. Hindi daw niya first time, talagang mahirap lang daw ako. Mahirap lang daw halagapin. Mahirap hanapin yung ugat ko. So yun, nag-call a friend na naman siya. So hindi yun yung tinawag niya dati na nakakuha ng 6 tubes ng dugo sa isang kamay ko. Iba, kasi siguro tapos na yung shift ng isa. So ibang naman yung nagkuha. So ayun, nakuha naman niya. Siguro hindi lang talaga siya ganun kasanay. Nakadalawa siyang tusok dito, try sa isa. Nakadalawa din siyang tusok. Ano ba yan? Sana hindi na lang siya nag-try. Pero anyway, tapos na yun. More moments later. Good evening! Since ako yung nagluto ng mga previous nights, and now it's Chef Ribe's turn. So, ay, nagluto siya while watching football. Ayan. Watch siya ng football. Football's klaar. And cooking vegetables. And what is love? Courgette. Ayan, soup. So, i-blender pa niya yan mamaya to para as in siya, Pino. So, ayan si Chef Vibe for tonight. And, ayan, medyo madilim dito. So, bisitahin naman natin si Vibe Nyay. Savi! Si Savi na suplado. Savi, say hi to them first. Talagang lalapitan. Uy! Say hi first. Wow! Suplado talaga. Ang cute suplado. So, ayan, while waiting for the food for tonight,
Magsha-shoutout ng konti si Inday Val. So, na-miss ko kayong i-shoutout mga Inday. Unang-una natin isa-shoutout yung nanay at tatay ko sa summer. Mapay nga. Ano na ba yan na? Because it's already evening. So, maupay nga kaadlaw na yung matananda summer, naitay. May kuya in Tacloban. May ate in Australia. Ayan, iba-ibang panig. And, ayan, unahin natin i-shoutout si Sis Janalyn Kayabyab. Sis, may favorite ako sa PBB, si Ella Kayabyab. Kano-ano mo siya? Ang dami kong tanong. Dati si Ryan Kayabyab. Ngayon si Ella Kayabyab. Ayan, si Lito Celeste Vega. And Melissa de Dios, shout out. Cinqueta, shout out. Alam ko, si Cinqueta, tsaka si Jaisel Cueta. Alam ko, iisa lang kayo, sis, no? So, dalawa yung account mo. Ayan, si Pobreng Bisaya TV, shout out sa'yo, sis. Nasub na din kita, sis. Si Manang Abel, ayun, nagpa-practice to mag-YouTube. Kaibigan ko dito sa Netherlands. So, shout out sa'yo. And, ayan, shout out din sa... Go, Mama! Go, Wait, napapractice kay... Jojo! Oh, sabi, say hi first. Jojo. Hi. Hi. Jojo. Tucha? Go, Mama! What is that? Go! Oh my gosh, sandali lang mga Inday. Ano ba to? Dancer? Hindi ko alam saan niya ako dadalhin. Here, Sita? Okay. Ha? Die fijne tocht had na dat half uur in het laatste kwartier. You already finished it this morning. De aflevering de zeer beschadigde linkfout kennen. Je had er wel eentje van ingenomen. Is toch wel But I remember you using it with your coffee. Ja, laatste beetje. Ik dacht, nou ja, it's probably old one. You used it, I think. I use it a little for my spaghetti. Ah. I don't know why. No, Sabi, grab me over here to sit. Maybe because of 8. That's an 8. So, ayun. Sorry mga Inday. So, shoutout ulit tayo. Ayan, shoutout kay Manang Abel. So, please subscribe to her channel. Nagpa-practice siya mag-YouTube. And shoutout din sa baby mo na si Jenica. Han Albanez, shoutout sa you sis. Tita Ruby De La Rosa, shoutout. Malay Gonzalo, shoutout. Eva Arjero, shoutout. Melissa De Dios, I think I already shout her out kanina. Ayan, Liam's Boy, Dutch Filipino, Marilyn Villanueva, shout out. Adela Destajo. Sino pa ba? May Inday, Ilayan, and Inday Ikat. Sis Cherry De Los Santos Marfe, hello Dahil, shout out sa'yo. Miram Kala. Evelyn Buena, Yan Yan Chua, Marvic Lampara, RMBP. And ayan, sa mga, ayan, sa lahat ng nanonood sa vlog namin na hindi mahilig mag-comment, shoutout sa inyo. And, ayan, may inahandang soup si Papa kay Xavi. And, ayan, hanggang dito na lang. We will eat in a few minutes kasi medyo matatapos na si Xavi. Si Xavi. Matatapos na si, ayan, si Dudong magluto. And, thank you for watching our video. Sa mga may gusto kong ipagawa sa amin na kayang-kaya namin gawin, please comment down below po. And, thank you, love. And, don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell for our latest updates. Bye! Say bye. Bye-bye. Say yes, bye. Doy. Doy. Suplado. Doy daw, doy. Bye, guys.